What's up mga Kaabtik, Laban lang din Magluya. It's me again, Louis Saints. At kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell. And for today's video, I'm with Team Kaabtik, ayan, as you can see. And then we will be heading we will be heading to a dam here at Barangay Mabuhay, General Santos City. So if you wanna know kung anong gagawin namin doon, please do keep on watching. So guys, naglalakad kami papunta nga dun sa dam kaso napakainit. Super init. And we're planning na sakay na lang yung tricycle ay sikad. Hindi makaya. Laban lang, di magluya. Wala, Japon may nakita tricycle, sikad, or bisan unsa nga masakyan. Init na kaayo. Grabe na kainit. One eternity later. Finally guys, meron na kaming nahanap na sasakyan. So yun, nakasakay na kami ng sasakyan. Hello. Trisha. Yes po. Diyan sila ang iba sa lahat. So, pinagkasya na lang namin lahat. So yun, nakababa na nga kami and then di pa namin alam kung saan yung final na destination. So ito, andito kami sa diversion road ng General Santos City. Okay guys, nandito na po kami sa Switzerland. Saan? Switzerland. USA, Switzerland. Di kaya mo. Okay guys, nandito na po kami sa USA, Switzerland. Maulag yan na. Kung di ka katambay diri, hindi mo matambay mo to diri. Switzerland! Welcome to Switzerland! Pila ko mag-harbis kog palay. Unsa ka? Mag-harbis kog palay. Malayo pa daw, akala namin nandito na kami. Malayo pa ang umaga. Malayo pa ang umaga. Malayo pa ang umaga. At kangkong song. Whoop whoop. Guys, kapoy kaya guys. Ingon daw, baktas daw, baktas. Baktas pa nga. Baktas pa nga. Kami pa yun na yatap. Yawa.
Kita nyo yan, yung tubig na yan. Yan din yung tubig na liliguan namin siguro. Pag napuntahan na namin yung aming final destination. Sana all holding hands. Pang ina nyo, walang forever, gago. And yes, finally, we're here. Ayan, so kadugay-dugay, ginawag-baktas no, naabot ragyod. So, dito. So, dito lang kami maliligo. Ayan, nakita nyo naman yung mga tao. Ayan. So, let's start! So guys, I don't know if you can still hear me, pero kalibangon na kayo ko. Kalibangon na gid kayo ko, promise. Asa mo malibang diri, oy. Kasagbot na. Hoy, ulat! It is white caramel ang may sweet linang. Now watch me. Watch me, nay, nay. Okay. Now watch me. Watch me, nay, nay. Phone out ang bato. Yes, hello. Hello. Please, I love you guys. I love you. I love you. Yeah! Laban lang ni Magluya. It was at this moment that he knew. He fucked up.
Took me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go. You're gonna leave 'em. So guys, vlog take over. Hindi ko kabalo maglangoy. Hindi lang sa kilit. Hingyawan. Bila ko na ay nagapanguot. Charot na. Bila ko na ay ano, something na nagustuot sa iyo. Ang ganda po dito po. Pang simwa. Sana tayo patangan ng isda. Grabe ba? Uy, baboy yun! Agad lang. Ayun, ang ilay po! Tama na! And that is our video for today. Kung na-enjoy ka, huwag kalimutan i-click like, share, subscribe, button, pati na rin yung notification bell. Once again, this has been Luis Sage. What's up, mga Kaabtik?